Okay, ayan. Hello, medyo pagod ako. Actually, katatapos ko lang maglaba. Ayan. 2 weeks na kasi ako hindi naglalaba. Ang saya-saya, di ba? Ayan, ano bang itatopic ko? Well, this one, yung itatopic ko. Yan. Naalala nyo ng 11.11? Hindi ko rin napigilan. Bumili din ako. Binili ko siya sa Beyond Beautiful. Actually, lately, nahihilig ako sa skincare. So, yan. So, kung narinig niyo yung una kong vlog, so, parang naisip ko, gusto ko ng glass skin. Yeah. Parang gusto ko ng glass skin. Kaya lang ayoko naman yung sobrang puti. Alam yan? Yung tipong kinis lang. Pwede na. So, hindi na ganun, hindi ako ganun kaganda, pero alam niyo yan, iniisip ko yung makinis na face. So, kaya minsan, pag nagkakaroon ako nito, kagaya nito, ayan, wala na siya. Ayan, effective yung invigorating scrub, ha. So, mga twice ko lang siya ulit ginamit. So, this time, ipapakita ko sa inyo yung nabili ko sa Lazada 11.11. In fairness din sa kanilang packaging. Sa packaging nila, diba? May fragile pa. So, para hindi siya basta-basta ipitin. Ayan. So, first time kong kukuha ng serum. So, tingnan natin kung anong maganda. Well, nakuha ko lang to for 241. So, check natin kung sulit. Yan. Ang bagal kong mag-unbox. Yan. Yun. Mura lang binili ko kasi yung lang kailangan ko. So, huwag kayong bibili din ng hindi nyo kailangan. Ay, ang taray. May paano. Ayan o, tingnan nyo. Personalize. Meron pa siyang, may letter pa for me. Ay, gali, wow. Okay, so ang order ko actually is serum glass. At may freebies pa. Later, titingnan natin kung ano yan. In fairness sa packaging nila, hindi sila nagtitipid, ha. Hindi siya nagtitipid sa bubble wrap. Okay. Ayan. Ay, dalawa pala yun. Actually, isa lang yung binili ko, eh. Isa lang to, pero dalawa yung ilagay nila. So, meaning, may free na isa. Ay, gali, wow. 200, ano lang to, 241 lahat-lahat. Kasi, nasa 70 plus lang itong serum na binili ko. Actually, nakita ko naman maganda yung mga review niya. So, sa Lazada ko siya binili, ng 11.11. Sana maganda rin siya. Sana effective din siya. Aray. Ang dami niyang balot. Diyos ko. Ano to? 3 layer ang balot. Sana binaks niyo na lang din. Diba? Yan siya. Mga ka-anik-anik. Tricky. Fairness. Cute. Meron siyang expiration sa likod. Kita niyo ba? November 2021. So, ayun o. May ganun-ganun. May parang bata. May parang chipon na pang vitamins ng bata. Dalawa siya. Hindi ko na bubuksan yung isa.
And then this one, ultra white. So, yan. So, sana for glowing fair skin daw siya. Maximum strength. So, tingnan natin. Ano to? Addict sa pagpapaputi. Kasi ang itim ko ng bata. Yan. Glutathione. Yan. Pag hindi ka pa pumuti, ewan ko na lang. So, yan. Yun na yun. Ayun. Tingnan natin kung ano yung previous niya. Actually, previous nga ito. Kasi isa lang talaga yung order ko. I don't know how. Why? Hindi pala how. Kundi why. Ang taray ng previous niya. Feeling ko yung isa previous din. And then, this one. What's this? What is that? Sabon din siya. So, may nakasulat. Pop. So, ito na yung nakuha ko dun sa nabili ko ng 11.11. So, lahat naman siya kasi is kailangan ko. So, I hope pumuti na ako. Yeah, promise kasi sobrang itim ko talaga. Sa lahat na nakakita sa akin ng bata ako. Nako, alam niyo yan. So, yan. So, tingnan natin kung effective to sa mga susunod na buwan. Tatry ko na siya mamaya pag ilinis ko ng face. Oh my God, anong oras na? Alas 11 na. Mga ka-anik-anik, hindi pa ako naglilinis. Katatapos ko lang kasi maglaba. Yan, naisingit ko pa talaga ang mag-vlog. Ayan, that's all for today. Actually, mamaya ulit. Just. Ayan, hindi. Tapos na nga to. Tapos na yung unboxing natin. So, kung nagustuhan nyo yung uli yung vlog ko at gusto nyo pang mag-updated sa mga susunod kong vlog, don't forget to click like and subscribe to my channel and click the notification bell para lagi kayo updated. Bye-bye! See ya!